madaya yung patanan natin bubo. Ay, dalawang sarado. Dalawang piraso mga idol. Mga size na. No? Lalong pa mga idol. Meron mga idol. Yes, malaki. Talagang tunay na lugar ng mga adik, oh. Yun sa dulo. Dapat talaga ng ano dito, ibas. Yun mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. Bali magpapandaw pala tayo ngayon. Dito tayo sa Kubo. So, gamit na pala natin yung ano, yung action camera natin na nabili sa ano, Lazada. So, mamurahin lang ito mga idol. Lagay ko na lang mamaya sa description kung magustuhan nyo mga idol. Saka ipakita ko rin sa screen yung na-record ko sa Lazada. So bali, shoutout pala shoutout kina Ilocano Angler, saka sa mga malulupit na anglers dyan. Shoutout po sa inyong lahat mga idol. Ingat po kayo palagi. Saka shoutout din sa mga malulupit na namamana dyan, kina Kuya North TV, sina Maninil Vlog. Saka shoutout din sa idol ko na si Idol Saldo Mix Vlog. Shoutout sa iyo idol. Saka kina Abinidos Vlog. Yan, mga malulupit na idol ko yan mga idol. Saka sa mga malulupit na anglers dyan, shoutout po sa inyo. Sa kina Sabang Angler, Tandol Fishing, saka na Jitra TV. Spotted Dabo. Nandun sa may shoutout sa kina Tablas Mino, ay Tablas Angler. Grabe dami pupunta ngayon yan sa mga palayan. Ay, mga punay pala. Nandun. Parang mga maya. Sa dami. Walang nangyari sa Kubo ko mga idol, Bagyong Christine. Yan ayusin pa natin yan. Yung bubungan, yung sa gitna. Nagupit talaga niya Bagyong Christine. Sige mga idol, tip ko na lang kayo mamaya. Lagay ko na dito sa
sa mahiwagang ano, lagayan, ni-repair ko lang sombrero ko. Punta na tayo dun, magtutulak tayo ngayon mga idol, kasi kahapon medyo may high tide dito. Ngayon magtutulak tayo ngayon kasi low tide na, laki ng low tide kapag maaga. Pati yung ano, mangga na buwal talaga. So, salamat pala sa walang sawang suporta nyo mga idol. Balot. Suga-suga para mga idol. 3 piraso. Piraso. Idol, dito na yung pangalawa natin. Bango mga idol. Ay, 2 piraso. Idol, 2 piraso mga idol. Mga big size na. Ano? Mga pulaan. Gusto na ito mga idol, mga big size na. Tulak na lang natin kasi malayo yung patanan natin bubo. Pagod mga idol magtulak. Nakahindayo dito may tubig. Hindayo ng tinulakan natin dun. And then yung 4 natin. Sa loob mga idol. Sana limang ubus na yung pain. Wala ng pain mga idol. Meron mga idol. Yes, malaki. Yung iba natin, yung 3. Bali 4 pala dito yung nilatag natin. Meron tayo dito may parang may gumagalaw dun sa loob. Sana meron. Talaga yung ano, sata tinamaan ni Bagong President. Na meron dito may pain pa.
Pakawalan natin ito mamaya. Dun sa harap ng kubo natin. Malaki pala yung dagat, ano. Bakas na nga ng high tide. Isa natin yung pangapat. Wala. Latag na si Bago dito. Piraso na tayong alimango, mga good size. Kasakay na siguro tayo dito. Ng low tide, mga idol. Nandun pa ako, mga idol. Nandun sa dulo. Nandun pa sa dulo yung ano, yung ibang truck natin. Layo pa. Laki ng low tide. Crab, mga idol. Sarap. Adik yung huli. Wala yung tatlo natin. Malayo pa yung tutulakan natin, mga idol. Tulak na tayo, tulak. Baka mamaya may dun sa katunggan muna ako maglatag. Dun banda sa katunggan sa amin. Mahirap pala dito kasi malaki yung ano, low tide. Ito ngayon meron tayong tatlo. Yung bangka natin tumatakbo na pag isa kasi maagos papunta dun, pero hanggang dun lang yun, pinto kasi mababaw. Suga crab tsaka ano, kasag. Yun lang guys, isa.
adik. Sobrang maganda yung nakita ko mga idol. Maraming tulong at crab, adik. Ito talagang tunay na lugar ng mga adik, oh. Di 4 na piraso. Ay, isang ano. Ay, 4 lang. Ayun, malapit na ako sa 3 piraso. Ayun sa dulo. Dapat talaga ng ano dito. Ibas. Maraming ano, ibon. Meron pala tayo dito isa. Hindi natin makalimutan. Nanggal lang yung ano pain. Masang karab dito. Yan natin ngayon. Bawas yung ano pain. Wala lang yung kapandin natin. Ayan pa. Natin. Inaanan sa ibabaw ng putik. Pain. 15 piraso, 15 pesos na ito, mga idol. Kaya dito na lang tayo mamaya.